Hello everyone! Nandito na naman po tayo sa Nobler's Kitchen. So today, gagawa naman tayo ng tikoy. Here are the ingredients na ating gagamitin. Glutinous rice flour, white sugar, cooking oil, melted margarine, and water. And this is for the flavored tikoy later. We have here ube flavoring and buko pandan flavoring. Ayan. So, let's start. Ayan, pagsamahin lang po natin ang asukal at saka tubig. At haluin lamang po ito until the sugar and the water will incorporated. Ayan. Haluin lamang po natin. Then after that, ilagay natin ang glutinous rice flour sa mixing bowl. Ayan, ilagay po natin dito. Ayan, at ibuhos na rin po natin ang water and sugar mixture. And then mix it. Ayan, haluin lamang po natin ito. Ayan. Haluin po natin hanggang wala nang makitang buo-buo or lumps. Ayan. At ilagay na rin po natin yung natitira pa. Ayan, ilalagay ko po sa description box ang eksaktong sukat ng bawat isa. Ayan, at lagyan din po natin ito ng melted margarine. Or you can use melted butter or just plain cooking oil is okay. At pagkatapos, haluin lang din po natin ito ulit. Then after that, kumuha lang tayo ng ating hulmaan, bilog na hulmaan. Ayan, nilagyan ko po siya ng plastic. At pagkatapos, pahiran po natin ito ng cooking oil para hindi po manikit ang ating tikoy mamaya. Ang ilalagay ko po ay 3 cups para sakto lang ang kapal. At bago po natin isalang sa steamer,
takpan po natin ng aluminum foil sa ibabaw para hindi po matuluan ng tubig mamaya kapag ini-steam na po natin ito. Ready na rin ang aking steamer. Ayan, kumukulo na. At i-steam lang po natin ito ng 45 minutes sa mahinang apoy. At balikan natin mamaya. Ayan, takpan lang po natin dyan. At i-steam po natin ito ng 45 minutes sa mahina lang pong apoy. Ayan. After 45 minutes, balikan po natin ito mamaya. Habang inaantay po natin maluto yung unang tikoy, i-prepare na po natin yung ating flavored tikoy. Ayan, hatiin lamang po natin ito sa dalawa. Ayan, 2 cups. 2 cups each po. Dahil yung ube and buko pandan flavoring natin ay tag 1/2 cup po siya. At ayan. At haluin lang po natin. At sa tingin ko po, hindi na tayo gagamit ng ube food coloring. Ayan. Ito po, hindi na natin gagamitin. Ngayon naman, isunod natin yung buko pandan flavor tikoy natin. Ayan. Sama lang po natin dyan yung buko pandan flavoring natin. At i-mix lang din po natin. At ayan po, kulang po ang kulay niya. Ngayon, dadagdagan po natin siya ng food coloring na green. Ayan, lagyan lang po natin. Konti muna. Kapag kulang po, dagdagan po natin hanggang makuha natin yung kulay na gusto natin. Ayan, okay na to. Haluin lang po natin. At ngayon naman, lalagyan ko po ito ng grated cheddar cheese. Ayan, this is optional po. Ayan. Gusto ko lang po na lagyan siya ng grated cheese para mas creamy and cheesy. Tapos i-mix lang po natin ito. At kapag luto na ang unang batch, isunod natin ito. At ayan po, after 45 minutes, tingnan po natin kung firm na sa ibabaw. Ayan, okay na po ito, luto na to. Ayan, hanguin ko lamang po ito. At hayaan po natin na mag-cool down siya. Ayan. Same procedure lang po.
Ayan. Ayan, same procedure lang po ito. Lalagyan natin ng plastic. Papahiran natin ng cooking oil bago natin ilagay yung mixture natin. Ayan, haluin muna natin. Saka natin ibuhos. Ayan. At pwede rin po natin gamitin yung foil na ginamit na natin kanina para po tipid. At isa lang po natin ito sa 45 minutes sa mahinang apoy lang po. Ayan, after 45 minutes na naman po, luto na ang ating ube flavored tikoy. Ayan. At isinod na rin po natin yung ating buko pandan tikoy. Ayan, same procedure po ulit. Lalagyan ko ng plastic, papahiran ng mantika. At pagkatapos po, takpan po ulit natin ito ng foil. At isa lang po ulit natin sa ating steamer for 45 minutes. After 45 minutes, luto na po ito. Hanguin na po natin. Ayan. Ayan, at ilipat na po natin siya. Ayan po. At tatanggalin ko na rin po itong plastic na nilagay natin kanina. Ayan, mas madali po siya. At hayaan lang po natin itong mag-cool down. At balikan po ulit natin mamaya. Hayaan lang po nating lumamig dyan.
Ayan na po ang ating mga tikoy. Pwede po natin ito kainin na ganito na. Ayan po. Ayan po. At pwede rin po natin itong hiwain ng maninipis. Ayan. At i-dip po natin sa itlog. At saka natin iprito. Pwede po. At pwede rin po natin itong balutin sa lumpia wrapper. Lagyan natin ng cheese, peanut butter, langka, buko, o kahit anong gusto po nating ilagay, pwede po. At saka natin iprito. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.